The final look after 6 hours of cleaning Jaja'S room. Here, natapos din ako. Ayan, and all her bags. Bilang ko siya ng study table dito na white, and then may chair siya dyan na white. And then ang problem ko na lang saan ko lalagay itong cabinet, yung printer siguro sa ilalim ng table, and ito i-wallpaper. Ayan. Ang kanyang collection. Diyan ko na siya nilagay kasi masikip na doon. Wala nang space sa kwarto ni Jaja. And then, that's the Sun Manila.